ano, Lelemery. Huwag doon. Tagal na, 5 hours yun. Oo. Sa kanya namin dati nagdali. Tunaw na, bubble gum. Batangas City, Biar Batangas. Ang laman. Ito. Dito. Batangas Pier yun. Batangas. Batangas. Hindi nga o kayo. Kaya nga ako ng kayo na eh. Ano pa? Inibisitan nyo. Yung tsinelas sasakay mo. Ay! Pero, tinulas mo! Akin na yan mga ate. Kaya, Ay, hindi ko bibigay sa siya. Tigpan mo muna kami dito sa bayan. ay boss. Yan. Hawakan mo nga isa yan ha, baka magkapalit din. Buhod mo kaya yan? Saan magbabayad? Tayo, Hindi, mabilis lang ito mapuno. ito ba? Oo. Diyan na kayo sa naman eh. unahan. Ano? Lagay mo pang gamit to. Lagay mo na agad para hindi kayo maunahan. Patong mo. Baka may nakaupo dyan. Meron yan. Boss, meron na sa unahan? Ito? Dinamik eh. Sakay natin tayo. Ang init na yan eh. Wala pa rin pasayro. Dito muna kayo. Ayun nga. Ilagay mo yung bag mo doon. Para may hindi na maunahan. Ito patong mo doon. Hindi ka ako sa kaya sa ano? Dalawa. Ay, yes, tapos tayo. Ha? Pag hindi pa nakumalo dyan. Wala lang pasayro pa. Mabilis lang yan. Mabilis lang yan mapuno. Oh, alis na kami. Ha? Alis na kami. Ha? Magpapadala na lang pag ano. Oh, alis na kami. Ingat kayo ha.